Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa, ako po si Glenn. Sa mabuting balita na ating Panginoon para sa araw na to, tinatanong ni Jesus kung bakit hindi natin kayang unawain ang mga palatandaan sa kasalukuyang panahon. Signs of the times. Pagtuunan po natin ang pansin ng huling dalawang pangungusap sa ating ebanghelyo ngayon. Ang sabi doon, makipagkasundo ka sa nagsasakdal sa iyo habang may panahon pa. Kung hindi, ikaw daw ay kakalad ka rin sa hukuman at ipabibilanggo. Sino bang gustong mabilanggo? Wheelchair na lang po kesa bilanggo. Anyway, ano ba ang ipinahihiwatig nitong pangungusap na ito sa ating ebanghelyo? Una, mukhang wala kang kapanapanalo sa kaso, kapatid. Wala kang kalusot-lusot. Ikalawa, makapangyarihan ang nagsasakdal sa'yo. Anong gagawin mo kung magkagayon? Kaya nga, ang sabi ni Jesus, makipagkasundo ka na lamang. Amicable settlement. Bakit ganon? Ito kasi ang katotohanan, mga kapatid. Sino ba ang may hustong katwiran na magsakdal sa'yo at sa akin? Ang Diyos, hindi ba? At nandating yun, sigurado yun. Ngayon, kapag ang Panginoon ang nagsakdal sa atin, nako, wala tayong takas sapagkat ang lahat ay alam niya. Walang sinabi ang CCTV, maniwala tayo, mga kapatid. Ang sabi nga sa Psalm 130, kapag minarkahan ng Panginoon ang ating mga kasalanan, sinong makakatindig? Sinong makakatakas? Wala. Kaya sa huling pangungusap sa Ebanghelyo, ipinagdiinan ni Jesus ang kanyang paalaala. Kapag hindi ka nakipag-ayos, siguradong makukulong ka. At hindi ka makakalabas doon hanggat hindi mo binabayaran ang kahuli-hulihang sentimo na iyong ninakaw o inutang. Ano ba ang kahulugan nitong kahuli-hulihang sentimo na kailangang pagbayaran? Ayon sa isang Bible study na aking nadaluhan, ito ay katuruan tungkol sa purgatorio. Alam niyo, mga kapatid, hindi inimbento ng mga Katoliko ang konsepto ng purgatorio. Aralin ninyo ang Book of Maccabees sa Old Testament. At pagkatapos, ito nga ang ating ebanghelyo ngayon, na si Jesus mismo ang nagsasalita. Kung iniisip mo na walang purgatorio, maling Biblia ang iyong binabasa. Sa katunayan, mapanganib ang hindi maniwala sa purgatorio. Isip-isipin mo. Kumbaga ha, ang purgatorio kapitbahay na ng impyerno. Gusto mo ba doon? Gusto ba natin doon? Totoo na ang Diyos ay Diyos ng awa. Siya ang Diyos ng kapatawaran. Pero, siya din ang Diyos ng katarungan. Kaya't lahat ng kasalanan ay kailangang pagbayaran. Hindi pwedeng ganun-ganun na lamang. Kaya makabubuti na maniwala tayo sa purgatorio ngayon kesa pagdaanan natin ito pagdating ng panahon. At alam natin na madaling sabihin yan pero mahirap gawin. Hindi ba yan ang tinura ni St. Paul sa unang pagbasa? Sabi ni St. Paul, gusto niyang bumayo pero hindi niya magawa. Si St. Paul na yan, ha? Isang taong matibay ang paninindigan at masigasig makipaglaban sa kasalanan. Paano na kaya tayo? Manindigan pa nga lang, sablay na tayo. Yung pa kayang makipagtunggali sa kasalanan. Kaya ang sabi ni St. Paul, kung wala si Jesus, paano na? Kung wala ang Espiritu Santo, paano na tayo? Sapagkat corrupted ang ating laman, hindi likas sa atin ang gumawa ng kabutihan. Sa maraming pagkakataon, mas madaling gumawa ng kasamaan. At dito, kailangan natin si Jesus. Sa kanyang pagkakatawang tao, hindi lamang halimbawa ang ibinigay niya sa atin, kundi binibigyan niya tayo ng kapangyarihan na umalma, pumalag,
at makipaglaban sa pita ng laman. At nang sa huli, magtagumpay sa kasalanan, yan ang kaligtasan. Kaligtasan na hindi mula sa ating kalakasan. Walang ganon sa totoo lang. Bagkus, kaligtasan na mula kay Jesus. Sapagkat ang kanyang kamatayan, ang ating pagsilang sa isang bagong katauhan. Amen. Ipalagana po ang liwanag at pag-asa, click lamang po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.